Hello, Ma'am Jean. Good afternoon. Arlene D. Mayong hapon. Bell support. Mayong hapon. Sir Tams. Parang para wala akong enerhiya ngayon ah. Inaantok ako. Hello, hello, hello. Mayong hapon. Mainit. Mami D, mayong hapon. Good afternoon po. Harang Papay Burger. Wow. Thank you sa paharang, Mami D.
Hello, Ma'am Ginaline Vlogs. Good afternoon. Thank you. Kitty lovers. Hello. Hello, Morski. Ngayong hapon. Naka-mute ka kaninang umaga, Morski. Nandun ako kanina sa live mo.
Jen, TV Mix, good afternoon. Hello Morski, mayong hapon. Katatapos ko lang mag-watch ng video mo, the trailer track again. Short vid mo Morski. Ang daming views mo sa track. Ilan na ba watch hour mo Morski ngayon? Di pa na 4K? Lahat ng mga short vids mo halos thousands na.
Lahat ito sa mga shorts mo, ano, mostly, mga trucks. Ang laki ng views. Hello, Morsky!
Hello, Sir Bon. Garcia Vlog. Good afternoon. Sir Bon, dito ako sa short mo. Enjoy the festival. Hello, Sir Bon.
Hello, baby bear. Tams na mayo. Sorry, Tams, thank you. Heart of love. Ma'am Jeneline Vlogs. Laisla Bonita Mix Vlog. Good afternoon. Yuho! Laisla Bonita. Nandyan ka pa ba? Dito ako sa channel. 8 million shout out. Hello, Ma'am Jean. Grooming ko si Ma'am Jean, si Tokyo. Bumili ako sa online ng isang set na growing kit, growing clipper. Hindi ko pa natapos kasi kawawa yung dog. Marami pa lang Kala ko okay lang. Kaya may pala, marami siyang mga mga parang pula-pula. Tapos yung mga balahibo niya nagkapit-kapit na. May injuries na pala si Tokyo. Kaya pala bagong paligo pero parang amoy imbornal. Mayroon pala siyang mga may marami na siyang mga pilas-pilas ba, injuries.
Hello, Boss Bill. Sweet Tams, Ma'am Jen, Ma'am Rakitera, thank you so much. 10 minutes more to go. Mag-end na po ako. Thank you so much po sa inyo. 7 viewers. Thank you so much.
Hello, Ma'am Jean. Opo, day off ko ngayon. Nag-change kami day off ng kasama ko kasi may ano siya, may klase siya sa Friday sa Baptist Theological College. So, nag-change muna kami. Ano lang naman klase niya, twice a month, every Friday. Kaya dito ako sa bahay. Kaya may sound. Hindi naka-mute. Time check. 3:56 in the afternoon. 4 minutes more to go. Thank you so much sa inyong lahat. Salamat sa mga nagtambay. Team Tulungan. Thank you so much. AIHN TV. Thank you so much sa pagbisita. Puntahan ko po ang ano niya, short bed. Thank you po sa nagtambay. 5 tambay, Ma'am Rose. Thank you, Ma'am Chin. Two. Okay lang, Ma'am Jean. Maya mag-off na ako, Ma'am Jean. Thank you so much. Ha. Kawawa yung itsura ni Tokyo. Kinalbo ko, Ma'am Jean. Bumili ako ng 1 set na grooming clipper. Marami pala siyang mga mga pilas-pilas. Marami siyang injury sa katawan. Kaya nagtaka ako bakit bago lang siya nakaligo tapos ang baho niya may pala, may injuries pala. Boss Bell support, thank you. Mami Dolores, thank you. Baby Bear, Ma'am Jeneline Vlogs, Ma'am Raquetera Angeloy, Sir Tams, thank you so much. Mag-end na po ako. 1 minute more to go. Thank you so much. Bukas may naman, trabaho. Webes until Friday. Opo, mag-end na po ako, Ma'am Jean. Thank you so much, Ma'am Jean. Bye-bye po. God bless you all. Bye-bye.